Vicente Italia, Fede Pablo, María Lorena Pablo, Jesús Israel, Guillermo Enseguida Relativo y Padre. Para ti, del Rey Señor, a Roma en Pablo. Para la gloria a Dios, Padre de Dios, Rosa Conquistador, Bella Eternidad, Ama y Jehová, Espíritu Real, y aparece salvo, para que sea tuyo para Dios. Para la conquistador, la gloria del domingo Señor, y ser domingo Señor, Evangelii, Monsignor Dos Santos, Cristian, Gregorio, Tony, Nieves, Larita Rodríguez, amigo de la Calvo y Gregorio.
Inete yung mundial sa bayan sa Israelita. Binyan Jesus pangunahan. May matapunan tayo sa daan at pinulire ni Diyos na Inero amarul ang propeta dito Jerusalem. Pinatang ni Diyos para iligtas inteyo. Amen. Iting balita ng Jesus kinalat ng Europeo at kaya kasihan kaya.
Mula sa anak ng pananit, mga kulinaw na parang Kristo. Sumunod at ikababaan, ikatutulan, para kayo kaya ang kalulunan at katawan. Ipadalangin natin din. Para kami nasa Pilipinas, mata sa katutulan, era sa kalulunan. Tingnan nilang mas mabayan ang responsibilidad at kailangan pagkibagan. Ipadalangin natin din. Para kaibigan, ngunit karisma ng Espiritu, para pinasala makasadyang kailangan karinamatas ng opisyal sa Iglesia bilang patutuloy na tunayan o katuwan ng kanilang karisma. Ipadalangin natin din. Para kay Katanan, imaligay sa pagkayanan, ipanganulinan ng katawan, at ikapanayang pinili, alaman mo, alalayan sa iyong karisagata, kasakitan, at kapagsunugan pinili. Padalangin natin din. May pagkakang salita ng Panginoon. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatid, baning kanako at rin kaya kayong dawon, maging katanggap-tanggap larapan ng Diyos, sigpang lubos mayupaya. Oig paming migdalang mananasan ng iting tinapi at kalis ayang pangmi, iatad ne ingke kang iglesia king pamisan metong at kapayapan at tatalakaranda. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Ginuman tabeya kaya kayo, tas yoring puso yo, pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos